Hi guys, so good morning sa inyo lahat and uh, ito naman po tayo, meron naman po tayong uh, cheesy vlog na makakatulong sa inyo kung ikaw ay convert sa uh, user um, Ito yung mga parts ng uh, presentation ko Yung una is uh, change logon password Usually uh, pag binigay ni conversion siya, naka default yan as user ang username and user din yung password. Pangalawa, yung pagpapalit ng wifi password. At ang ikatlo is yung pag-create ng maraming SSID para sa isang optimized na setup. So, magagawa ka ng SSID para sa nag-work from home, which is the highest priority setup. SSID for family. So, secondary siya sa work and uh, set up SSID for non-family or guests. Kaya ito guys, simulan na natin. So, access natin ang ating modem. Pupunta tayo sa 192. O open ka lang ng browser. Then, uh, 19, uh, type mo yung 192.168.1.1. And enter. ang so ito ang, ang aking modem router model ay F660. Ang username nito pag uh, initial setup user and ang password ay user din. Same lang ng username. Pero sa akin na change ko na. Kaya um yan nakapasok na ako. So pag nakuha na na-installan na, na kayo ng uh, modem, palitan nyo na ng password sa sec sa administration. Tapos, old password. New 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 password and then i-confirm mo lang and then hit submit. So, gawin natin. Kunwari, yung old password ko yung default which is user. Papaltan ko siya and then hit submit with the password ko pero okay lang okay tapos na tayo dyan sa pagpapalit ng admin password ngayon yung sunod natin is yung pagpapalit ng wifi password pero uh, jump off na tayo sa sunod na na topic agad kasi kasama na siya matatakil dito create um, Wi-Fi SSID. Okay. So, punta ka sa network tab. And then, punta ka ng SSID settings. Kung makikita nyo, meron dito uh, yung aking default na SSID na Converge 1. So, kung gusto mo siyang palitan ng password, pumunta ka lamang sa security. At syempre, since SSID 1 siya sa security settings, kailangan SSID 1 yung pipiliin mo at set yung password dito. Pero itong sa akin, hindi ko na papakilaman kasi merong mas magandang setup na i-apply ako para sa mga naka converge na nag-work from home. Okay, so balik tayo sa SSID settings and uh ito yung maganda. Mag-create tayo ng uh, another SSID na ang setup niya ay pang-work. So ito since ito yung SSID 1 na pang-default, um, at the end of the uh, configuration, pwede mo na tong palitan ng password para wala na umaccess dyan And ang um, priority nito ay 1. So mababa po 'yan guys ang 1. So sa Huawei, ng priority is um pag uh, pagtaas ng priority isa uh, siya yung maging priority versus the lower one. Okay, punta tayo sa SSID2. Enable natin siya. And eh uh, ito 'yung naka-ready na yun sa akin. Pangalanan natin siyang uh, Wi-Fi minus work. And, itaas natin yung priority nyo into 7, which is the highest. Kasi work, kahit anong mangyari, mahalaga ang work. Nasa sa inyo na kung i-hide nyo ang SSID or not. Pero para sa akin, best is i nyo kasi may mga application sa cellphone na pwedeng i-brute force yung password nyo. Okay? Okay, so sabihin na natin priority 7. Ngayon, i palitan natin ang password itong wifi dash work. Punta ka lamang sa security, security at i-drop down mo siya sa SSID dito kasi yun yung naka-assign or nakalat para sa wifi dash work. And, i-type mo lang yung password mo dito and once mo siyang ma-type, just hit the submit button. Okay. Balik tayo sa SSID settings ulit. So, occupied okay, na si SSID 1, SSID 2. So, ito yung sa default, ito sa work. Yung SSID 3, ipili natin. Enable natin. As usual, kung gusto nyo i-hide, i-hide nyo po. And, uh, pwede nyo siyang iset as SSID na ang name ay WiFi minus family. Pero, depende na yun sa inyo kung anong gusto nyo ipangalan dyan. So, ang priority nito, kailangan mas mababa doon sa wifi dash work. Kasi kahit anong mangyari, priority pa rin ang nagwo-work sa bahay. Hindi sila pwedeng mawala ng internet or bumagal. So, set natin siya ng 6. And, uh, submit. And, uh, itong iset mo na wifi dash family sa SSID 3, para mapalit ang password niyan, pupunta ka sa security tab, i-drop down mo sa SSID tray kasi 'yun yung nakalat sa kanya, and i-type mo lang dito yung password. 8 characters pataas, i-show mo para makita mo. And then hit submit lang. Okay? Ngayon, balik tayo sa SSID settings. I-drop down mo sa 4. So hanggang 4 na SSID yan pero as much as possible, pwedeng dalawa o tatlo lang. Kasi yung one is parang backup wifi lang yon na uh, for emergency uh, access or configuration access. Sa SSID 4, pwede siyang iset up na bisita. Pero nasa inyo na kung anong gusto nyo. And iset nyo siya as 2. Sobrang baba lang. Kasi priority pa rin yung work, then family, then saka yung bisita. And yung ating one, na nakaset sa one ay depende sa inyo kung anong gusto nyong maging setup. And just hit submit. So, yan po. Um, since mahilig ako sa mga configuration ng QoS, yan lang yung nakita kong uh, QoS na pwedeng gawin na setup dyan sa ZTE na modem F616 ni uh, Converge. Uh, let's put this into action. So, ito yung uh, team viewer ko sa, sa aking cellphone. And, um, kukonect pa ako dun sa isa kong uh, cellphone para makita nyo. 7, I'll connect okay ah uh, sakit lang connect lang ako ayan guys nakakonect na ako sa dalawang cellphone so yung nasa kanan is wifi dash family mas mababa, mas mababa na konta yung priority and yung nasa kaliwa is wifi dash work ibig sabihin yun yung mas mataas ang priority so yung speed test na natin makikita nyo, yung nasa kanan, bumababa siya kasi mas mababa yung priority niya which is a 6 yung nasa kaliwa is priority 7 yung wifi dash work and makikita nyo tapos na yung ating uh, testing yung kumonekta sa, sa wifi dash work with a priority of 7 ay mas mabilis dun sa uh, wifi dash family na may priority of 6 so magagamit nyo yan sa mga optimization setup nyo kung sinong gusto mas mabilis edi eh, lalo na dun sa wifi dash guest na ang priority niya is tulang lang So, mapapriority pa rin yung nasa family and work before sa bisita. Okay? Hopefully guys, natulungan ko kayo sa napaka-optimize setup for your uh, Converge modem. Pero guys, uh, mas magaling pa rin yung uh, kung may extra budget is mag-purchase po tayo ng uh, third-party router. Medyo pricey yung magaganda, eh, tulad nung mga TP-Link Archer uh, 1750. So, meron ako nun sa bahay and maganda talaga yung QoS niya. Okay? Magandang araw and at uh, salamat po sa mga nanood. Like and subscribe my channel. Thanks.